Luto na po ang ating kutsinta pero mas pasasarapin pa po natin ito. Ang simpleng kutsinta, mas pasasarapin pa natin. At dahil mahilig tayo sa klase kutsinta, nalagyan lang natin ito ng kinayod na niyo. Ay pagkasarap-sarap naman talaga nito. Naalala ko ang kabataan ko dito. Itong palagi kong binibili sa school. At nilagyan ko lang ng cheese para mas lalong sumara. Tara, umpisahan na natin. At dito, magsip lang po tayo ng half cup ng all-purpose flour. At half cup ng kasaba starch. Kung wala pong kasaba starch, pwede po ang kasaba flour. At imix-mix lang po natin ito. At ilagay na natin ang half cup ng brown sugar. At one in one fourth cup ng tubig. At lagyan din natin ang half teaspoon ng lye water. At one teaspoon ng orange food color. Kung may achuete powder po kayo or annatto seeds, mas mainam po. At tapag na-mix na po natin itong mabuti, pwede na po natin ito salain. Para matanggal ang mga lumps o mga buo-buong harina. Dalawang beses po natin itong sasalain para siguradong smooth at makinis ang ating kutsinta. At pagkatapos, imix lang po natin ulit itong ating mixture. Ihanda na natin ang ating ganera. mag lang tayo dito ng mantika para hindi dumikit ang ating kutsinta. Bago natin ilagay ang ating mixture, imix muna natin ito ulit. Bago natin ibuhos dito sa ating ganera. Apat na linera hinanda ko pero pwede na pala siya sa tatlo. Tanggalin lang natin ang mga bubbles. At steam lang natin ito ng 20 minutes in low heat. While waiting na maluto ang ating kutsinta, ito muna ang gagawin natin. Maglagay lang ng half cup ng lutinous flour. one third cup ng brown sugar. Half cup ng tubig. Half teaspoon ng orange food color. At half teaspoon ng lye water. Kung may powder, or anato seeds kayo, pwede rin po. I-mix-mix lang po natin ito. Tsaka natin ito sa lain. Pwede na po na isang beses lang po natin ito sa lain. Kung gusto niyo po ng maramihan, dobrihin niyo na lang po ang ating mga ingredients. At ayan na po, luto na ang ating kutsinta. Pwede na natin ilagay ang second mixture natin dito. Ito ang mas lalong magpapasarap sa ating kutsinta. At pantayin lang natin para maganda tingnan. At steam lang natin ito ng na 15 minutes in low heat. At ayan na po, luto na ang ating mas pinasarap na kutsinta. At kung paborito niyo ang kutsinta, subukan niyo na rin gumawa nito. Napakasarap at lalong-lalo na pag nilagyan ng kinayad na niyog. Ito talaga ang nakasanayan natin na nilalagay sa kutsinta. Kung may cheese kayo, pwede rin po. Mas masarap po yun. Itry din natin lagyan ng cheese mamaya. Napakasarap dito pang merienda at pwede rin pagkakitaan. Kaya try niyo na rin gumawa nito. Maraming salamat hanggang sa susunod po.